Mga ka-disciple, nasubukan mo na bang hindi paniwalaan ang sarili mong pamilya o kaibigan? Yung kahit may mabuting layunin ka, hindi ka pa rin tinanggap? Ganyan mismo ang naranasan ni Jesus sa Ebanghelyo ngayon. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang kaunting mensaheng nakapagpapatibay ng loob sa pamamagitan ng Ebanghelyo ngayong araw. August 1, 2025, Friday of the 17th week in Ordinary Time. At ipinagdidiriwang din natin ang alaala ni San Alfonso Maria de Liguori, obispo at pantas ng simbahan. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa Mateo 13:54 hanggang 58, si Jesus ay nagturo sa sinagoga ng sariling bayan. Napahanga ang mga tao pero sa bandang huli, tinanggihan pa rin nila siya. Hindi ba anak lang siya ng karpintero? Kilala natin ang pamilya niya. Dahil dito, hindi siya gumawa ng maraming milagro dahil sa kakulangan nila ng pananampalataya. Mga ka-disciple, may mga pagkakataon sa buhay natin na kahit anong kabutihan ang gawin mo, hindi ka pa rin makikita ng tama ng iba. Pero gaya ni Jesus, hindi dapat tayong tumigil. Si San Alfonso Maria de Liguori ay isang henyo at abogado, pero iniwan niya ang mundo ng korte upang maging pari. Sa kabila ng mga pagtutol ng pamilya at kritisismo, nagturo siya sa simpleng tao at nagsulat ng maraming aklat tungkol sa moral theology at pag-ibig ng Diyos. Mga ka-disciple, huwag mong hayaan ng paningin ng tao sa iyo ang magtakda ng panawagan mo. Ang mahalaga, kilala ka ng Diyos, sinusugo ka ng Diyos at mahal ka ng Diyos. Manatili sa kanyang gawain kahit minsan hindi ka nauunawaan. At paalala ko, kung si Jesus mismo ay tinanggihan, huwag kang magtaka kung ikaw ay hindi maintindihan. Basta't huwag kang tumigil sa pagmamahal at paglilingkod. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.